Yo, what's up mga brad? Welcome back to our YouTube channel. Maraming salamat po sa walang sawang panonood at suporta sa ating channel mga brad. Sa lahat ng mga silent viewers, sa aking mga subscriber, maraming salamat sa inyo mga brad. So ngayon pala mga brad, magre-repair kami ng i-repair namin yung lutuan. Pasensya na mga brad, madilim yung video kasi masama yung panahon dito sa amin, parang uulan. Yun mga brad, magre-repair kami ngayon sa lutuan ng bibingka mga brad, kasi yung bandang ibabaw ng hunos niya mga brad may butas. Madaling masunog yung bibingka, sunog yung bandang ibabaw. So lalagyan namin yun ng bagong clean set, yung clean set mga brad. So yun mga brad, na-update ko lang kayo mga brad sa rating ko kay mama. So yun mga brad, bali ito yung mga brad, bago itong ginawa ko yung dati. Ito yung loob, ito mga brad, may butas na medyo na silalim, sira na yun, butas yan. Dito namin nalagyan ng bagong clean set dito. Hindi na namin tanggalin yung dati. So lang, lagyan ng bago. Yun mga brad, lagyan ko na rin ng bagong kunos yung lutuan ng bibingka. So yun lang muna mga brad, medyo madalian yung trabaho namin mga brad, kasi may gagawin pa ako mga brad, magluluto pa kami ng suman. Pauwi pa ako ng bahay kasi magtitinda kami bukas ng suman, yung madalian. So ipapakita ko lang sa inyo susunod mga brad yung paggawa ko ng bago namin kasi di rin magtatagal yun mga brad, mga isang buwan lang yun. Susunod na buwan gagawa na naman kami ng yung pinakita ko na drum. So yun, pakita ko sa inyo mga brad yung step by step talaga ng paggawa ng lutuan ng pugon mga brad. So yun mga brad, maraming salamat sa panonood mga brad. At huwag kalimutang mag-like at i-subscribe na rin ang ating channel mga brad. So yun mga brad, maraming salamat sa inyo. God bless. Peace out.